up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa hacienda ni Bebe. Ayan guys, hindi na Bebe, ay peche ni Bebe, naging pakwan ni Bebe na guys. Mag-harvest tayo ng pakwan ni Bebe ngayon. Ayan, swerte nila guys dahil magaganda yung pakwan niya. Kaya syempre nakuha siya ng mahal. Ayan, tutulungan lang natin silang mag-harvest. At syempre bibigyan niya daw tayo ng take-out. Ayan, syempre pinakahintay namin yung take-out. Ayun guys, ang aming pinsan na si Ate Bebe. Ayan, ang haciendera na mayaman. Ayun guys, napakagaling niyang mag-harvest tayo ulit ng pakwan. Ano yan, batikan na sa pagpapakwan. Veterano. Ito na naman pang ato yun, kwan. Ano na tawag dyan? Ano tawag dyan? Sumpukin. Kita na pinagpaguran. Fruit of labor. Fruit of my labor. Ata ni kastati ato kasta. Madipi lang ata siguro ang ata kasta lang. Saan natin i-kuninay? Magsama-sama bilang tayo na. Lalaki. Ante, yung mga ganitong size wag muna daw ha. Ito pwede na daw? Ito, yan pwede na yung dalawa. Ito. Oo, pwede na. Ay, ti arami din tayo linya-linya. Kaya nga. Malabsan tayo no. Sana din, siyempre guys, mamaya na tayo magbitak. Pag ganyan na lang. Magtikin. Tayo na eh. Ante, dito ka. Ito pa oh. Makita ata pa kuwan. Ito pang isa oh. Bali natin gusto yun eh. 3 up ato yun. Maraming dito pa. Ata mo pa rin natin yung Magkano nga kuha sa inyo nito Ate Be? 120? Latagan. Latagan 120,000. Sana all 120 na. Ang ganda rin talaga ng kita sa pakwan eh. Basta maano mo lang. Machambahan mo lang talaga. Mula akman. Maabil ko man dadi. 250,000 may sa hektarya. Yun ang isang gusto kong Target mo? target ko. 120,000. Ay, 250,000. Ay, basit samot ato yun. Tabing pitas pa ato yung stock na yun. Lagi ito basta oy. Yan ang pag-stock? Hindi mo mapansin yung bunga pero pag ginanon mo yung mga lalaki pala. Nakalumog. Nakatawag na. Pagbuhat ngayon nanti oh. Ay, kapayo. Kalsada. Sakta, mutong ata na ayun, pagkakata kayo. Hindi nagtatakupol pa. Baka ibang plot na yan. Yung maliliit lang, ay, 1 lang. 3 up lang ha. Ha? Ito? Ay, ganyan. Basta yung ganyan kalalaki lang, yung maliliit lang muna.
Ay, kaya mamaya ka na magkain. Nakatado, animal. Mas baalan yung mga mita. Hanggang baba pala to? Mapuno agad yung wilban. Kulang yata yun ha. Oo, nakaprata. Oo. Pag napuno yun, lati niya. Mapuno yun eh. Pinagkain yung nila doon. Kabal mo din kalapaw. Pag nakita nila doon ay, Bakit papunta sila sa kubo, may aso daw? Ang gawin nila sa kubo? malay mo pa inom Makita, to. makikain. Yun Ay, pala. doon may tubig sa kubo. Yun pala, nagpan sila, nag-raid ng kubo mo. Tumpok. Yun. Oh. Kalimutan kayo, Queen. Malit yan, yung malaki lang. Kaya nga, magkuha ka rin lang, hindi mo malalaki. Oo. Teka na sila. Ha? Teka naman. Small pa lang yan. Ay, ganyan ang kanyaw. Natin malampasan natin yung malalaki. Ayun guys, ang dami na nating harvest. Oh, yan, yung mga pulo-pulo na yan. Okay, magtakaw pa kayo. Magtakaw? Ay, wala ko, magtakaw ka. Buti na lang mahangin. Hindi masyadong mainit. Laki nito, oh. Wow! Variety pala nito ay sugar baby. Diba? Sugar baby to. Ate Be, diba sugar baby to? Oh, yeah. Sugar bebe. Kaya bebe yung ganun eh. Sugar bebe, pakwan ni bebe. Sugar bebe, pakwan ni bebe. Hindi na masyadong hirap. Kasi nung nagsibuya sa food noon, nabawas-bawasan ko rin yung... Magkatay tayo ng pakwan eh. Buhaw na. Wow, sarap ko. Ah, merienda. Pwede na yan dito. Pang take out natin yan. Try lang nga to. May ibang balat. Ito rin kasarap. Sarap po. Dito, may ibang balat. Oh. Hindi kayo din lang. Diyan na. Ante, merienda na. Uy, dali. Libre na yan sa merinda. Dali! Ibusog. Kahit tag-iisa kayo ng ano eh. Isang piraso. Ayaw mo tijuan? Ay, akala ko ayaw mo eh. Damage! Guys, kain tayo! Siyempre, pakwan ang merinda natin. Ito ang maganda sa pag-harvest ng pakwan eh. Eat all you can. Eat all you can. Iway mo. Gusto mo kaya mo. Kainin mo ang gusto mong kainin. Ba't kaya nang ganito sa bawang tao? Awan ko Gusto mo na. yung isang ganyan? Guys! Sarap! Ito naman eh. Mga Kares butay man dyan. nagsumat dyan ko ka dato yan. Diyan mo makagaraw-garawang. Busog.
So. Tanggal ang UTI. Tsaka sa sugar to, ano? Sa sugar. Papababa. Hindi ako magkarami. Makita-kita ko dalisan eh. Pero matamis na no? Kaya rin hindi matamis na oh. Pagkatapos mo na rin. Oo. Hindi na matamis. Hindi ka lang pinapita sa ante? Winog. Kaya nga. Sino nga yung nagkuha dyan? Ito yung sa akin, oh. Ganyan ang kunin nyo. Oh. Yung maitim. Kinaturuan ko na kayo. Hindi yan hinog. Pwede na rin yan mag-abot sa bagong tao. Yung mapatang ganito niya, hinog? Yan. Yung maitim daw. Basta maitim siya, oh. Yan. Try mo nga, sayang yan. Try nga to, oh. Yan, sabi ko tayo. Baka makita nila to. Kaliliit niyan, oh. Pagbalatan natin. Hindi nga. Hindi nga. Siyempre, alam niya na yun. Ay, oo, talagang hindi yan eh. Mataba pa yung puno niya na. Ilang tayo man na nabis-bisin. Lumas! Ay! Ni, sayang. Bantahon. Baka dito! Dali! Dahil kaibigan. Bisa mo! Yan ay may-ari. Hindi na ako ngayon ang may-ari. Oo eh, nabayaran na eh. Ito. Sapay pa yan. Para mag-trade ka malaki doon. Hindi magsawa. Bisa mo! Ay, kalabagal maglakad! Unahin mo muna yung malaki na yun. Oh, yung malaki na yun. Bigyan mo daw kay Kuya Max. Itabi niya na. Yun, yung malaki na yun. Oo, isang malaki. Tapos balikan mo to, kainin nyo doon. Ba't yung kanya hindi pa pwede? Paikot ko nga. Eh, inaabot nga ng alas. Yang isa, yang pinakamalaki. Yan. Yan. Bilihan mo. Ay, makita ka nung nagbili. Ay, ka, kampay. Chili nga. Gulok. Sawaan tayo dito. Bit gulok. Teka, yung kampit ko sa bangko. Kaya nga yun. Magdamagkag doon. Ay, ganun ko lang. Ha? Ha? Ano sa kulang? Ay na. Ano ba? Tawag. Kanino? Sa akin. O, sa Ate Joanne. Guys, tignan niyo naman yung inuwi ni Ate Jo. Laki. 10 kilo siguro yan. Bigat. Baka 8. Ayan guys, magluto lang muna kami ng pinakbat ng tipasing. Awan mo, kamates, may mesa. Pwede na yan. Awit tayo nga ron. Yakan tayo nga ron. Pagkatang tayo ukwa. Ay ko, Kamate. saan? Sila ukwa namin ang ate kwa. Ang ganda ng sili nila, oh. Karang bunga. Sagana sa bunga eh. Kaliliit pa lang eh. Paano yun? Di kinuha nyo, di paano yun? Di ano kaya ate ba rin magbawas yun? Yung, hindi. Basta lahat na yung 120. Kung kunin man o hindi yung maliliit. Hindi may ikunin nila lahat yan. Hindi nga ang ginapakwa lang. 3 pataas na kilo. Eh di paano yun? Di dugo din sila. Di atin lang naiwan. Punta kaya natin. Oo. Ate Bay! Ganyan kaya sili nyo? Sana nga po, ganito. Yung dyan, kadaming bunga eh. Ayan guys, nagsisimula na silang maghakot ng pakwan. Ating na rin yung mga taga-pitas kaya naglilim na rin kami. Nagtulong lang kami. Dami nilang silihan.
Laka ang krisane. Ano yan? Bakit may sako ka dyan? Laka. Naglaingan. Wala si amang sana, makita kami na. Nagdadakal. Dalawa lang yung kilo. Sabi ba kasi ang tinigaya? Hindi ginsangag ba ganyan? Hindi mo na raw siya ginadutihan. Ba't lagi ka na daw sa barangay? Kaya nagkakasakit. Kaya kukutol eh. Ala, hindi niya ginsangag yung ano, malambot na kaya ito. Hindi niya nakita rin sa kulungan Guys, oh, ang sarap ng ating ulam, oh. Okay, kainan na. Sarap po. Lato yan. Ay, lagyan mo na kasi yun. Lato yan. Ala, yung ano yan, lagyan mo ng bagungan, te. Yung sausawan ng... Ganda dito sa kubo ni Ate Be. Sarap ng ulam namin, guys, oh, lato. Kasi dito, oh, yung sili, kamatis, lagyan ng bagong sausawan ng bangos. Yaw, bangos. Lagyan ng bagoong. Atang kamatis, oh. Atang minsan. Tawagin mo na sila Angelo doon. Much later. Ayan, ang mga take out. Medyo maliliit lang to, guys. Pupa daw ni Antipasing nagpitas. Tawag mo sang galsane. Bakit? Pabuhat natin, mabuhat guard natin yan. Thank you so much, Ate Be. God bless you more.